paps atong mga isda at langay. Pao, kawas tili mo po. Tarungin ang hugas pa, wey. Muna yung mo. Hugas? Hugasin na dito, Pao. Kako! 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 Ang paglaganap ng ito, ang paglalangan ng ito, ang kaguluhang nagaganap sa paligid ay isang manifestasyon ng nabubulok na dito. Ang lahat ng yan ay likha ng mga makabagong satanis na nais lamang guluhin at sakupin ang sandaigdig. Ang nais ng unang sigat ng papa sa mga salamunin ay talakayin ang problema ng buhay at pananampalatayang nalulitaw sa iglesyang nagtagpuan ng papa. Alam niyo, noong panito, isang pangulan ito sa puso na sabihin ko sa kakalit ng dalitan. Ang nasa ng ito ay pagkakot sa maundan sa pagkakot ng nakalan ng dalitan. Ang nasa ng mga ang pagkakot hati-hatinya ito at ibigay sa mga kalagang. Pagkatapos, sinabi niya, ito ang aking katawan. Kunin ninyo at bilang pagkalaan sa